So meron akong ibibigay dito sa inyo na limang dahilan na pwede niyong iwasan para hindi masira yung uh, ating refrigerator. So una na dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator is... Hello mga ka -TV. So welcome back na naman dito sa J4TV. So panibagong video, panibagong tutorial at tips na naman ang aking isishare sa inyo. So, sa video na ito is magbibigay ako ng 5 na dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating mga refrigerator. So, madami din nagtatanong sa akin kung ano daw ba yung mga problema nila sa kanilang refrigerator. Bakit hindi daw lumalamig yung kanyang freezer at hindi din lumalamig yung baba ng kanilang refrigerator. So, ano nga ba yung mga dahilan na pwede nating iwasan para continuous yung lamig ng ating refrigerator. Bago natin to simulan guys, is iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung may mga katanungan ka din about sa inyong mga appliances, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So, wag na natin itong patagalin, guys. Ano ba 'yung mga dahilan kung bakit hindi lumalamig 'yung ating mga refrigerator? So, meron akong ibibigay dito sa inyo na limang dahilan na pwede n'yong iwasan para hindi masira 'yung uh, ating refrigerator, no? So, una na dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig 'yung ating refrigerator, i-check natin muna kung gumagana 'yung compressor o 'yung motor ng ating refrigerator. So, pagka hindi gumagana ito, ibig sabihin hindi rin lumalamig yung ating refrigerator. So, una na gawin mo is pakinggan mo or kapain mo yung compressor kung umiinit ito o kaya may naririnig ka na vibrate, no? Ibig sabihin is gumagana yung ating compressor. Pangalawa na na-check mo din is yung side ng ating refrigerator. Kung umiinit ito, ibig sabihin gumagana at lumalamig yung ating refrigerator. So lahat kasi nung gilid ng ating refrigerator ngayon na bago is umiinit na siya. So andyan na kasi yung condenser na tinatawag. So nilagay nila yung condenser dyan para maiwasan na mag-moist or magtubig yung gilid ng ating refrigerator kasi ito yung cost ng pagkalawang ng ating refrigerator. Ito yung isang dahilan kung bakit hindi lumalamig yung ating refrigerator. I-check mo yung compressor kung gumagana. Kung gumagana ito, i-check mo din sa thermostat. Mamaya, nakasiro pala yan, is ibig sabihin gumagana yung ating compressor pero hindi lumalamig dun sa ating freezer. So, pangalawa naman na dahilan kung bakit hindi lumalamig yung ating refrigerator is i-check mo yung gasket, no? Kung naka-align ba yung pinto ng ating refrigerator. So, halimbawa, yung refrigerator nyo kasi is naka tagilid yung pinto hindi naka-align no pwedeng mag-leak yung lamig doon may lalabas na lamig doon at hangin doon sa pagitan ng ating pinto ng ating refrigerator so hindi niya mapapalamig yung ating freezer so lalabas lang yung lamig. no gumagana yung ating compressor pero lumalabas lang yung lamig doon sa ating freezer so hindi masyadong lumalamig yung ating uh, nilalagay doon sa ating refrigerator yan yung pangalawa na dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator. So, i-check mo yung gasket kung madumi na ito o kaya naman matigas na yung gasket. Ibig sabihin, hindi na masyadong dumidikit. So, kung hindi pa kayo familiar dun sa gasket, ito yung nagdidikit dun sa ating pinto. So, may magnet kasi yan. No? So, yung magnet na yon yun yung nagdidikit dun sa ating pinto para walang nalabas na lamig dun sa ating refrigerator. So pagka okay naman yung gasket nyo, malamig naman, uh, i-check mo na lang yung alignment nung ating pinto. So mamaya, nakatagilid pala yung pinto nyo, so maglilik pa rin yung lamig doon. So pangatlo na dahilan kung bakit hindi masyadong uh, lumalamig yung ating refrigerator is so pwedeng napuno yung laman nung ating refrigerator. So ang refrigerator kasi is hindi siya pwedeng punuin or i-full yung loob ng ating refrigerator. So halimbawa, ang refrigerator mo is no frost, no? So ang no frost kasi is yung freezer niya is meron kasing mga butas-butas diyan sa taas. Nakikita niyo diyan sa screen, ayan. So meron kasing labasan na lamig doon sa freezer natin. So, pag halimbawa, yung refrigerator mo is no frost, no? So pag pinuno mo kasi yung freezer, hindi nakapasok yung lamig doon sa butas na yan dahil natakpan ito So, pwedeng uh, yung fan. So, meron kasing motor fan dyan sa freezer ng ating no frost. So, yun yung nagpapasirkulate or nagpapalamig ng ating refrigerator na no frost. So, halimbawa, natakpan mo yung mga butas na yan, ibig sabihin, mag at hindi na iikot yung ating fan. So, pwedeng hindi na ito lumamig at the same time, hindi na rin lumamig yung baba nung ating refrigerator. So, iwasan nyo na punuin yung ating freezer o kaya dun sa ating baba nung ating refrigerator. So, ang tamang thermostat nung ating no-frost na refrigerator is pagdalawa dalawa yung thermostat na nakikita nyo, yung adyasan ng control yung ating refrigerator. So, i-adjust mo lang sa number 3 sa freezer at number 4 naman sa baba nung ating no-frost. So, wag nating tatakpan yung mga butas na yan dun sa screen na yan. So, makikita nyo, Uh, may mga butas dyan na labasan nung hangin. So, yan yung nagse-circulate nung hangin. So, yan yung mga no-frost natin na refrigerator. So, halimbawa naman, uh, direct cooling naman yung ating refrigerator. So, direct na yung mga evaporator don sa ating freezer. Halimbawa, naglagay kayo ng marami don sa ating freezer, paasan nyo na lang yung thermostat o yung control ng ating uh, settings ng ating thermostat para mapalamig niya at mag-circulate pa rin yung lamig. So, halimbawa kasi, naka lang ito, no? So hindi niya mapapalamig yung ating refrigerator na direct cooling. Papunta naman tayo sa pang-apat na dahilan kung bakit hindi masyadong nagiyelo yung ating refrigerator. So pang-apat naman na dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator is ito yung may fluctuation. So mahina yung daloy o yung voltahe na pumapasok doon sa ating refrigerator. So, kadalasan kasi or normal na voltahin ng ating refrigerator sa Pilipinas is 220 volts, no? So, halimbawa, uh, dumadaloy lang or pumapasok dun sa ating refrigerator is 100 volts lang or 200 volts. So, yun yung uh, mahina na paglamig ng ating refrigerator. So, mas maganda na pag halimbawa may fluctuation or taas-baba yung ating koryente dun sa ating lugar, is gamitan nyo na lang ng transformer o kaya yung AVR. Ito yung automatic voltage regulator. So, yun din yung dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator dahil kulang sa voltahe o kuryente na pumapasok dun sa ating refrigerator. So, mas maganda na pagka may fluctuation, taas baba yung ating kuryente is gamitan ito ng transformer. So, paano ba natin malalaman kung may fluctuation na nangyayari dun sa lugar natin. So, ito yung paghina ng ating mga appliances. So, pagka yung ilaw natin is humihina, ibig sabihin mahina din yung daloy ng ating kuryente. So, pagka kulang yung voltahe na papasok dun sa ating refrigerator, hindi niya mapapagana ng maayos yung ating compressor, kaya hindi ito masyadong lumalamig yung ating refrigerator. So, gamitan nyo na lang ng AVR. Ito yung automatic voltage regulator. So, ang purpose naman ng AVR is ina-adjust niya automatic yung voltahin na pumapasok don sa ating refrigerator. So, halimbawa, uh, pagka hindi mo kasi ginamitan ng transformer o kaya AVR yung ating refrigerator, pagka may fluctuation, pagka humina, yung ating kuryente na papasok dun sa ating refrigerator. Ang mangyayari kasi noon is hindi mapapalamig yung ating preser. So pag ginamitan mo naman ng automatic voltage regulator o kaya yung AVR, so ia-adjust na automatic yung ating voltaje. So continuous pa rin yung paglamig ng ating refrigerator. So yan yung isasuggest ko sa inyo na bilhin pagka halimbawa yung refrigerator nyo is hindi masyadong lumalamig dahil sa fluctuation yung hina ng ating voltaje na pumapasok sa ating refrigerator. So mapunta naman tayo sa last natin na dahilan dito kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator is ito yung bukas tayo ng bukas ng pinto ng ating refrigerator. So pagka bukas kasi tayo ng bukas ng ating pinto ng ating refrigerator is ito yung dahilan kung bakit hindi nakakaipon ng madaming lamig dun sa ating refrigerator. So, ang refrigerator kasi natin guys, meron kasing auto-sensor yan. So, pagka na-reach niya yung cooling capacity o yung lamig na kailangan niyang ilagay doon sa ating refrigerator is nag automatic na namamatay yung ating compressor. So kung ikaw ay laging bukas ng bukas ng ating refrigerator, is labas naman ng labas yung ating lamig. No? So hindi makakaipon yung lamig doon sa ating freezer kaya hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator. So iwasan natin to na bukas tayo ng bukas lalong lalo na sa mga bata no. So mahilig kasi yung mga bata na magbukas ng ating refrigerator, eh, mamaya hindi pa nila masarado to. No? Sayang yung lamig na lumalabas doon sa ating refrigerator. So ito yung hindi nakakaipon ng mga lamig doon sa ating refrigerator. So ito yung uh, dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator. So ayan lang guys. So ito yung lima na dahilan kung bakit hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator. Una is i-check mo yung compressor ng ating refrigerator kung gumagana ito. So pangalawa, i-check mo din yung gasket, yung pagitan ng ating pinto, kung madikit pa rin ba ito or i-check mo rin kung naka-align ba yung pinto ng ating refrigerator. So pangatlo is iwasan mo na punuin yung ating refrigerator so wag mong i-full na kargahan yung ating refrigerator kasi pwedeng mahirapan na magpalamig doon sa ating refrigerator. Kung no frost naman yung refrigerator nyo is iwasan nyo natakpan takpan yung mga labasan ng hangin dyan sa ating freezer. So pagka natakpan kasi yan, uh, hindi makalabas yung makapasok yung hangin o yung lamig, pwedeng magyelo yung ating fan. So meron kasing fan yan sa loob ng ating freezer. So pwedeng hindi na iikot yon kaya yun yung isang dahilan ng hindi paglamig uh, ng ating refrigerator. So pang-apat na dahilan, is ito yung uh, bukas tayo ng bukas no ng ating refrigerator so iwasan natin to na bukas tayo ng bukas dahil ito yung isang dahilan kung bakit hindi nakakaipon ng lamig doon sa ating freezer ng ating refrigerator So panglima, ito yung mahina yung daloy naman ng ating kuryente. So kung halimbawa, uh, mahina yung boltahe na pumapasok doon sa inyong refrigerator o may fluctuation doon sa lugar nyo, is i-check nyo rin. So, ayan yung lima na dahilan kung bakit uh, hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator. So, ayun lang guys. Sana meron na naman kayo napulot na, na aral dito sa video na to. So, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So, kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like. Share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. Maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang itong video na to. So, Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace.